something na hindi na kayang makontra ng BSB bigla. We can see now sa ating draft ng game number 2 kung magkakaroon ng changes. Magkakaroon ba ng priority dito para sa ONIC PH when it comes to laning stage or the early games, sabi nga natin. At dahil nga nagkaroon din ng palitan ng sides, sino naman ang magaba ng Uranus? Yan ang tanong natin. Pero yung BSB, same band sila dito, as well as ONIC. After ng... Oh, sorry. I think it's still going to be ONIC first pick here. Ata. No, ONIC na. Sino yung nag-ban? Who's banning right now? Na It ONIC. should be ONIC, right? ONIC. Yeah, I think. So, baka Uranus pa rin ang prior nila dito. Hindi ko Probably. maalala kung ano yung kinombo nila na ban with this Valir. Sila yata yung nag-ban ng Khalid. Samantala yung BSB nag-ban ng Jawhead at ng Hilda. I have to say that Jawhead really, I would not be surprised by that Jawhead ban. Kasi at this point, halata mo pag binigyan mo pa ng malakas na invading hero tong ONIC PH, it's it's time eh. At nakikita mo yung talaga, yung understanding ng ONIC PH dito sa hero na to. Hindi mo siya bibigyan ng first pick unless prepared ka. And honestly, Esmeralda is available na pwedeng kunin ng BSB pero mukhang pinakita ng ONIC PH yung kakayanan nila na i-counter yung specific hero na yun. Yep. Having the Cho ban, ito naman, ibaban ba ng ONIC ang Selena? Or will they let it go para makakuha sila ng mas magandang mga heroes? Feeling ko ang sarap ipamigay to if I was BSB. Ang sarap sa feeling pag pinamigay pala yung Selena kasi finally makapag-Selena ulit si Shider. It's one of the heroes that Shider has always played very well. And I would not be surprised kung if they pick it up. Yeah. As long as it gets open na, insta-lock yan for sure sa BSB. Expect mo na. Let's see. Sana lang din ay maganda nga yung pick-up na yun. It could be successful para sa BSB. Kasi yung ONIC PH, pwede lang strategy dito is mag-open up ng maraming klase ng heroes. So baka hindi nila iba yung Selena. Possible. So Farsa, there it is. So mapapersa dito ang BSB, kailangan pumili. Kukunin ba namin yung Esme? Kukunin ba namin yung Thumbs? Kukunin ba namin Selena? Kasi anything na iwan nila dun sa mga hero na yun, kukunin ng ONIC. Thumbs para ay Selena, Esme ka na ba para sa ONIC PH? Yan ang tanong. Ako, I would not want to give it away. Hindi So, talaga. lang, No? I was talking before the game started, comfort heroes, sana para sa BSB. Ito na yun. Tapos, pinaka-comfortabling hero para sa BSB, go for it. Bakit hindi, di ba? And kung ibibigay mo, pati pa yung Selena, that's, I would definitely not agree with that decision if ever going ng ONIC yun. Pero, I think na they are still in a good position. Yep. As long as they can get a good pick here. Do you want to secure the Yi Shin because it played well? They do secure the Yi Shin and the Esmeralda. Okay. Bakit nga naman? Ibibigay mo pa yung hero na paborito mo. Just give it away. Well, that means na ang BSB ay pwede mag-Selena ngayon. Kasi deny pick din to by the way, yung Yi Shin against BSB. Look at that, 50% win rate. Wow, okay. So, 5 beses lang nanalo ang BSB pero 3 doon ay dahil sa Yi Shin. Tama. Ayaw mo na lang din ibigay yan sa BSB. So, playing by the numbers. Interesting, no? So, nagkikiliti yan itong si Jay tsaka si Rio. Ano yun? Alice, kasama ng Roger, ang ONIC PH ngayon. Okay. Malakasan yung picks dito ng BSB. They really look like... Jawhead na para sa ONIC or Selena pa rin? It's either... feeling ko yun lang yung mga... Feeling ko Selena mo na eh. Selena or Jawhead? Wala talaga. Ooh. Well, sa kabila yun, men. Okay. Akala ko... Relax. Gulat ako, hindi pa pala nakalak. Oo. Gulat ako, Alice, ha? Napik na yun, So, relax lang. What do you do now if you're ONIC PH? I don't know. Selena ban, I guess. Selena pick if you don't ban it. Pwede pa naman eh. Pwede mo hindi i-pick yung Selena dito kasi hindi pa rin naman pamigay para sa BSB yun. Feeling ko Jawhead kasi magandang sagot siya dun sa Alice. I agree. I completely agree. The Jawhead, it's a mistake to not notice Ruby. it. Bakit? No, I was kind of thinking about this. Really? Nagsisisi ako na hindi ko sinabi. So bakit? Una sila, it has great dueling potential. Napakaganda niyang punishment sa mga heroes na gustong pumunta sa harap mo. That's Roger, Thumbs, as well as the Alice.
mahatak sila ng magandang setup. At isa na siya sa mga, I would say, strongest na hero sa side lanes ngayon. Kaya kung mapapansin mo, lagi nakaban itong Ruby. That's true though. I mean, a lot of teams definitely focused on the Ruby instead. Pero let's talk about bakit ba hindi napipick up ban ng Selena ngayon, which last week is 100% pick ban yun. Tingin mo, Kuya Wood. I'm sure na at least nasa paano ba sabihin to? Lagi Siyang na-nerf, kino-consider ng mga teams. No matter what happens, kailangan mo siyang i-keep in mind. Mabibigla ka pa sa mga ganun picker. Anyway, BSB, Jawhead ban. It makes a lot of sense. Kasi nga naman, maganda yung pick na yun para sa kanilang team. Yep. And I really would like to see, BSB go for a more old school tank dito. Para super solid na lineup nila, diba? I feel like that's what's gonna make the BSB lineup more. Kufra, I don't know. I know historically hindi siya gumagana masyado for BSB. If we look at the Kufra, it's a 0% win rate, pero it's one way to really secure your lineup. Pero they go for the Selena ban instead. Okay, they don't want, at least diba, na-consider pa rin nila. Like you said earlier, you need to always think about this Selena for some reasons. Back siya para sa ONIC. Tapos close it up with Venus Hero. Pwede silang mag-Chang, pwede silang mag... Hylos para IJ. We forgot about this. Pretty close about the Hylos. Man, Rafaela talaga ilalaspect sila dito. Rafaela to, for sure. I'm like so Hylos sure. Rafa. BSB, ano ang inyong sagot? Do you go Chang? It would be weird siguro kung hindi sila mag-Rafa and the other alternative is Chang'e. Ayun na ninakaw. Kaso ninakaw, ayun. It's good. Kahit sobrang uncharacteristic para sa BSB, sabi nila, guys, it's not worth it. We have to get it. Feeling ko, Nako if you're po. BSB, you just take up the back shot. Sa totoo lang. Tingin ko din. Makes sense kasi pag nag-revitalize type at heal type itong ONIC PH, napaka-disruptive ng ultimo. X-Borg instead. Okay, so damage naman ang variant dito para sa BSB. Ngayon ang ONIC. What else is left para kay Venus? Kinda don't agree with the X-Borg pick, pero still, I think that Venus is going to be able to be more than capable of handling this. Makakita na ba tayo ng Estes ulit ni Madam V? Gagana, no? Gagana yung Estes eh. Hindi naman. Pangharapang lineup, tapos si Wise nasa likod. Aba! And not to mention, wala masyadong anti-heal. Built-in na anti-heal ang BSB. Wala silang backsha. Diba? So, matatagalan bago makontra yung Estes lineup. Wonder. Pwede sila din mag something like Cyclops, parang huli. Pero, ayun, Chang'e. Chang'e, still very Pero, viable. My heart says Estes. Do it. Louis. Okay. Walang salita eh. Walang nagsalita. Ibig sabihin, medyo bago-bagong hero, it will be the Loyi. Okay. Not bad at all, considering what we have here is a lineup na talagang pangharapan. Okay. Ang gusto ko sabihin about dito sa Louis is maganda yung nuke potential niya, yung burst nga sinasabi natin. Kasi pag nakakombo ka talaga yung duality, it really hurts. Tama. Bakit siya significant dito para sa side ng ONIC PH? Well, kasi yung BSB, compose sila ng mga malalambot na hero. I mean, sustainable sila. Meron silang lifesteal, meron silang way para mang-heal, pero malalambot sila in a way. So, pag inunahan mo sila ng burst nitong Louis, tapos meron kang setup kasi, ang dami mong stun dito eh. Pwede kang mag-Glorious Pathway, tas may stun setup ka, Falling Star Moon, Ruby, tas meron ka ding duality. Ang dami mong setup para sa Mountain Shower. So, napakagandang team fight dito para sa ONIC. Yep. Not to mention, itong Logi na to, madali ding mag-apply ng Necklace of Durance. It's an instant application, super long range. And That's right, it's gonna pipigilan nun yung healing, pipigilan nun yung regeneration ni Tamos at Alice. Yes. So, good luck with this. We will have to find out kung kaya bang i-close out ng ONIC PH ang 2-0 on level 2 or will BSB be able to counter this? Cap 1 nag-arrival agad and looks like they're gonna try to surprise someone here on top lane. Shider as well as Cap double or even triple arrival para sa BSB. Tingnan natin kung anong gusto nilang ma-achieve dito doon sa XP lane para makakuha ng level 2. Samantala mga ONIC PH naman, massive push in the middle. Si Dilar ay nag-cut na rin pero mukhang iba paano siya dito? May heal ba? Parang grabe naman yung laki ng kalawit nitong skin na to ng ano? Nabago. Skin to? Nabago si Ruby. Nabago Ay, yung well, skin niya? yung design lang design Oo.
Natin decide. Check ko ngayon mamaya. Okay, if there was a Interesting. change kay Ruby, tingnan natin. Pero I think wala ganun kalaki. But she is one of the strongest heroes sa side lanes. Kasi ganda ng dueling capability. Yep, sustain is real. And sabi nga natin, ever since Friday, sabi natin, a lot of the teams today value yung sustainability na binibigay ng mga offlaner kesa dun sa burst. Kasi yung sustain, that means pag nag-regen ka at naka-lifesteal ka or spell vamp, that means you're able to stay on lane longer. That means na kaya mo mag-clear ng mabilis at maa-absorb mo ng totally yung mga XP lanes at yung gold lanes. So, I kind of see what you're getting at. Pero at the same time, how does it work? How well does it actually work combined with the lineup of ONIC PH? Now, it's good that there is an Esme. After that, though, yung damage output nila feeling ko it will have to rely a lot on Wise. Definitely. At yung idea nila dito, at least for me, from my perspective, is hintayin na mag-online si Wise. Kasi kung titignan yung hero dito ng BSB, Snowball, gusto nila matapos agad with Rafa, Roger. Sila naman, ang kanilang idea is to defend. Wala man sila nung Chango na sobrang ganda ng wave clear. Meron naman silang Ruby, meron silang Bison Shin, even Esmeralda. So, kaya nilang mag-stabilize ng lane. Tanong is, gaano katagal? Gano'n nga ba katagal kaya mag-stabilize against a very... Medyo aggressive din kasi yung lineup ng BSB ngayon, ha? Yeah. Di ba? Pansinin nyo? Exactly. I wanna ask you actually, Rockheart, how do you feel about this? Kasi, sinasabi natin yung mga teams na nasa baba ng groups nila, when it comes to points at parang lugi sa standings, kailangan nilang magdala ng bago sa ating meta. At BSB, nag-fail sila ng Game 1. This time, 3 arrival ang kanilang ipapakita. Naku. How does this work? Will it actually be a good... Pero mamaya na, dahil mukhang ang nananalo sa labanan ng when it comes to do early dueling is ONIC PH. Jay, sobrang aggressive dito. Exactly. Yun na nga, kayang-kaya. Dalawa yung target nila dito. First blood para kay Jay. And si Trevor na yung susunod na ako po. Mukhang nasagot na yata agad yung tanong ko doon. Yep, sagutin ko na lang din mabilis. Sige. 3 arrival nyo. Oh, paano yung laban? Paano yung battle? Luging-lugi sa early game. Iakno. Yun nga lang, na-punish naman si Iakno. Pero, again, you cannot deal with pushes like this. Kasi wala kang flicker, wala kang execute, di ba? So, you can't use it offensively. Kamusta yung early game nyo? That's going to mean na mas mahirap mag-snowball ang BSB dito. BSB, despite having mas aggressive na komposisyon, sila yung magiging defensive ngayon. Yep. Lalong-lalo na nahirapan yung Roger sa may gitna. May arrival play dun para matulungan nga sila. Ang daming low HP heroes dito sa BSB. Si Drix habulin dito may Venus! Buti na lang nakatalo na. Buti na ang bilis pala ng M. Yun na nga, layo ng range. That range, sabi ko sa'yo, long range. Easy application, easy damage. Natrap ba si My Venus dito? Seems like it. There's the kill para doon sa Louis. Meron ba makukuha ang BSB? Pero alam mo yung fact na napatay nila yung Roger gamit ang support, I think yung ONIC ay napakasaya sa nangyari na yun. For sure. And the gold shows that they are ahead by about 700, 600 gold. At kaya pa rin nilang mag-sustain. Nahila pa si Kuya Shider. One more turret hit would have done it. It looks like okay pa naman. Si Pilar, hindi pa tapos. Hindi pa siya tapos! Ayun na, ano ba yung sasabi mo kanina? Kuya Wolf, yung dahil kaya nila pinipick yung Ruby pick. Ito na yun. Ito na yun. Ito na yun. Control, lanes, and one of the best heroes ngayon sa ating side lane meta. Trevor na comboan ng duality dito ni My Venus at napakadaling Mountain Chucker para sa ating Wise King. Okay. Sabi na natin, Yisen Shin. At magpupush dito sa bottom lane ang BSB pero may depensa kasi. So ngayon, tingin ko madali nang sabihin, Mr. Rockheart, na lamang ang ONIC PH. Hinabol dito si Yakno. Kung mapapatay ba nila si Esmeralda, konting healing pero puti na lang napatay nila. At a lot of commitment dito sa BSB, sa very bottom good counterplay mula sa BSB. Aware sila na, teka, hindi pa naman sobrang tankin itong Esme na to. Kaya pa natin to, and they went for it. Turtle ang sinisimulan dito ni Thams. Nandito na rin si Drix on this Roger. And ONIC PH mukhang hindi nakakaramdam dito sa movement ng BSB. Napakaganda ang pagkuha ng objective doon coming out of ONIC. Of BSB.
Nakabawi when it comes to gold. Nahuli pa dito si Dilar na masyado maasim. Okay, sumusobra yata asim dito ng ONIC ngayon. Sobrang lalim ni Dilar. Alam mo yung ginawa niya ngayon? Kanina, bago kaya siya nahuli is he went into the base at sinubukan niyang i-absorb yung lahat ng minion wave going to top and bottom. Sinabay niya dun sa mid. Ayan, masyadong greedy and mataas yung lifesteal mo pero pag dalawa humabol sa'yo, medyo GG ka talaga doon. Absolutely. Nakakabawi yung BSB. When it comes to gold, 600 na lang alamang ng ONIC PH dito at napakagandang sign yan para sa BSB. Tingnan natin kung paano sila maka-defense. Again, 3 yung arrival nila. So, third defense, napakataas ng potential. Dilar, yun nahatak. Grabe naman connection dito mula sa ONIC PH Strider. Double arrival play mula sa BSB pero hindi na lang tinuloy kasi yari din sila doon. 4 na ang ONIC PH members dito sa may top lane. Hindi tumama yung hatak plus flicker ni Dilar. At uwi na lang muna ang ONIC PH pero okay pa rin yung trade-off na yun eh. Interestingly enough, that was actually okay for me. And itong si Dilar, I guess justified din yung medyo asim niya in these situations kasi kung papansin mo, grabe talaga yung sustain ng Ruby na to. That's right. Hindi siya katulad ng healing ni Trevor ngayon na talagang periodical. Every skill niya bumabalik-balik talaga. So, I'm super impressed by what ONIC is doing. But at the same time, nakaka-impress din na nakakasabay yung BSB. They're not falling behind kahit sabi ko nga kanina, triple arrival, good luck in your battle. Diba? Good luck sa early game. Madadali kayo doon. So I'm super impressed by BSB right now na they're able to utilize yung arrival nila to secure some economic advantages kahit paano. Diba? Yes. Dito sa ating laro. Kasi hindi mo makuha yung economic advantage niyan sa laban, sa team fight. Obviously, sa team fight, lalamang yung may mga mas malupit, mas offensive na battle spells. Yeah, I mean, kung team fight ang usapan, nasa ONIC yan. I mean, Glorious Pathway, Ruby Initiations, Falling Star Moon, Mountain Shocker, ito syempre, Duality na passive ng Luwayi na pagkakombo niya sa Diversion and Dispersion, diba? So, kung team fight ang usapan, nandun lahat. Curious ako kung paano mag-play out itong ating arrival play. Kasi pwede silang mang-utak dito on the side of PSB. Pero, may agree talaga ako sa'yo, yung team fight potential ng BSB ay hindi ganun kataas. Question is, paano natin i-utilize dito, objectively speaking, paano natin i-utilize ang arrival na 3 na available para sa BSB? What's the game plan? I think they want to go for a big swing. Kumbaga swing, yung buong team nyo, hindi expect ng kalaban na, uy, teka, ba't may 5 tao na dito? Gusto nilang mangyari ganun eh. Ambush game yung gusto nilang gawin dito. I have to say that's very conditional. No? Very conditional yun. Na kailangan hindi aware yung kalaban mo. At pangalawa, kailangan na meron din tayong, meron din tayong mga setup bago mangyari yun. Kailangan may setup na maganap before that happens, and it's going to be difficult. Yes. It's going to be very difficult for it. Let's say na dati nag-work yan MPL Season 4. Can't remember, wala si Shider, wala kahit sino sa BSB yung nandoon. Wala akong ma-recall. Correct me if I'm wrong if meron ng players ngayon sa BSB na nandoon nung MPL Season 4 kung saan sikat na sikat yung arrival. Meron nga nag-4-man arrival, diba? Oo, no? That was Geek Fam nung time na yun. Tapos, syempre, arrival play ni Raflesha. Hindi natin makakalimutan. Double arrival play na dun sa tanks. So, yun may susubukang ibalik ng BSB dito. Oh, no? I think that's very difficult to duplicate kasi dati, may buff yung arrival. Yes. Ngayon, sobrang medyo pinatagal yung lang, cooldown and it's not as big as before, diba? It's not as OP as before, rather. So, I think Arrival is the good spot right now. And we'll see. Dito sa larong to. Kung kayang makabawi ng BSB sa mga ganito, sige. Baka malay mo, gayahin sila ng ibang teams, diba? It might work. Pero for now, hindi pa siya proven. Napakadaling combo. Kasi may setup mula dun sa stun nitong si Hylos as you saw in that clash. At magiging aggressive pa siya dito sa may top lane. Pinapuwersa si Cap1 Palayo, ang ating ex-board na quote-unquote tank. Nahuli na naman si Shider. May isa pang hatak. Wala na yata.
Ayun, nandito na yung Glorious Pathway. Last Insanity gagamitin na may arrival bang mangyayari ito mula sa BSB para makatulong? Seems like answer is no. Samantala nakakuha ng turtle doon si Wise. Habang nangyayari yan at lumalaki ang lamang ng ONIC PH. Hindi pa yata tapos dito. Mountain Chakra, the wall and the dispersion, and rotation. Oh my Lahat God. na ng skills, nabuhos na dito sa may top lane. No chance. BSB Trevor, arrival. Okay. Nasaktan lang din siya doon. Makapag-push back. Yes, they can. Yes, they can. At least na-delay nila ng matagal. Napakatagal na delay ang ginawa nila para sa ONIC doon. Considering wala talaga silang mukhang advantage pag nakipaglaban sila. Ang ginagawa naman yun ng ONIC, sabi na sige, itodo nyo yan. I-delay yan, pero we will still get it at masira planan nyo. Man, iyak no. Gonna be trampled dito ng BSB. Last Insanity gagamitin na nga, pero Falling Star for Justin. What a dodge! What a dodge indeed! Sa may top lane naman, natry nilang patayin si Jay, pero si Jay ay mabubuhay at mapapatay pa yung Alice. Makapag-push din ang ONIC PH because of this. And you know what? In just a span of about 2 minutes, mukhang 2 minutes lang, biglang 4,000, almost 5K ang lamang dito ng ONIC PH. At hindi biro yun. I mean, considering na dapat nga, when you have this many arrivals, dapat halos invulnerable yung tower nyo lagi. Kasi palitan dapat kayo yun, no, di ba? Pero ayaw nila, syempre, masyadong gamitin yung mga arrival nila because, of course, they need that for the big team fight. Nasabi ko nga, kailangan nilang i-set up muna. That's right. Na hindi nila mahuli. Speaking of setup mula kay Dilar dito na puwersa yung ultimate niya na. Pero again, toggleable na yan. So pwede na siyang pindutin lang. At 2 seconds yung cooldown between toggles. At technically speaking, almost wala ng cooldown ang ultimate doon. Pero habang nangyari na, I think there was a steal, an invasion mula doon kay Yisun Shin para makuha yung purple buff. Tapos punta rin siya sa sarili niyang purple buff. Naku, it's gonna be a dive. ONIC PH. No, kaya ba nila? Wala na silang minions dito pero mapapatay pa rin nila. Mountain Char gagamitin. Nandito na si Jay. Glorious Pathway nasa na. Hindi mo na gagamitin dito. Maghihintay yata kasi nandito na si Oh My Venus sa may likuran. Si Wise na rin. Napapaligiran na namin kayo. That's gonna be a kill. Doon sa Rafaela. Susunod na rin dito si Shider. Pinaglalaruan ng ONIC PH. Oh My Venus. Tinayuan lang sa mukha at nag-push ang ONIC. Now they are leading by a lot in this game. Very, very much so. And I'm a little surprised that BSB still went. Wala pa rin nag-arrival dun sa bottom lane na yun. Wala pa rin nag-arrival. It's a big question mark for me. And even this turtle na dapat sa kanila, dapat sana napunta kay Drix. Kinuha pa rin ng ONIC. Cap 1 ay mapapatay panigurado dun sa may top lane. Wise is on a killing spree, 3-0-2. Naghahabol pa rin. Pero habang nangyari yan, nagtakaw lang sila ng buffs dito. Talagang pina-famine na ang BSB dito. Kahit nga yung Alice, hindi man lang niya mapulot yung mga orbs. Yeah. Sobrang namamadali eh. No? Yeah. Sobrang they're trying to just stay alive. Na pati yung mga orb nitong Alice na to, hindi din makuha. Oh, ito na si Shider. Sasaktan na rin lang Wise and another invasion mula sa ONIC PH. Hindi makakuha ng kahit anong buff ang BSB. Dilar? At yun na nga, nakuha nila yung kill doon. Dilar setting up, nakakuha ng isa, nakahatak at ONIC PH makakuha ng kill kay Drix. Roger pa talaga yung nakuha ni Dilar. What a play! What a target! Napakagaling. Grabe, no? Oh my God. We can't explain that. At nakita nila si Shider. Shider! Bakit kasi nagpakita Shider, dyan? bakit? Bakit, Oh. Shider? Ba't ka nagpakita? Okay na eh. Busy na sila eh. And that's gonna be, it's impossible to defend this, I think, at this point. You have to use your ultimates. Cap 1, spam ultimate. Trevor, ibagsak mo na lahat ng between. Yung duality, yung rotation dito, yung second skill ni Louie ay makate doon sa ganyang confined spaces. Yep. At salong-salo nila yun. I mean, these arrivals, hindi ko nakitang nakag-cooldown. I think it's starting to look like it's a waste of battle spell here. Mukha nga, Dilar nakahatak na naman. Si Kapwan yan, may immortality. Try na lang bumahin dito. Actually, pinorse out lang yung Firaga. Pinatambling lang si Kapwan. And ONIC PH hindi na po pwersahin din ng authority doon. At gonna be having another pause. So far, Rockhart, i-rate mo naman yung performance ng pares sa teams natin. What went right para sa ONIC PH at what went wrong para sa BSB? Well, I would say that what went right for ONIC PH is hindi sila masyadong na-counteract. They're not getting pushed back by BSB at any point of this game. More of nag-react na lang ang BSB. I think that's what went wrong naman for BSB. They started to just react to whatever ang ginagawa ng ONIC PH. At medyo mali talaga na to just do that.
with these arrival skills, you need to be proactive. You need to be proactive. You need to set the fight. I-set up mo yung fight mo. Teleport tayong lahat dito at lumaban tayo. So far, ang ginagawa ng BSB, sinasabayan lang nila yung mga 4-man na push ng ONIC PH. At dun sila nangyayari. I mean, they're not even using their arrivals for shielding the tower anymore. Like, literal na natenga yung battle spell nila. I hate to go back to that, pero yes, ang laking bagay kasi nung arrival talaga eh. Ayoko sanang banggitin pa ulit-ulit, pero imagine kung flame shot man na. flame shot or flicker, maybe may mga ma-setup pa silang magagawa. Pero at this point, yung arrival in, kita ng ONIC, atras sila. They will go to a different part of the map. Natulala na. Grabe yun. Ay, ako matutulala ako nun, Vin eh. Ako din eh. I know what you feel, bro. Sakit nun. Kasi, how do you recover from that? Gusto ko tuloy sila i-interview. Like, bakit kayo Wonder. Kasi ito yung problem. As good as the arrival is. Yes. Ang ganda ng idea na marami kang arrival, di ba? Pero, agreed. feeling ko yung fact na mas marami kang nag-double down ka sa arrival para sa defense, parang hindi ganun kaganda. Kasi sabihin na nating nag-arrival ka, pero hindi mo naman pwedeng pagsabayin yun. Kapag tinuloy yung arrival ng isa mong hero, tas sumunod yung isa, 3 seconds bago makareact, yung 3 seconds na yun ay more than enough time para makapatay. At alam mong panalo na pag si Dilar nagti-TikTok na. Dilar nag-ready na ng TikTok video. Rehearse. Uy, focus. Nasa laro pa kayo. Mamaya ka na mag-TikTok. Nag-wow na eh. Grabe, no? Kakawa nito. Tawag natin nga dyan, si Mr. Pogi. Mr. Pogi naman talaga. Sabi nga yan, mandudurog na sila, di ba? So far, I think there is still comeback potential dito. Surprisingly enough, there is still comeback potential dito. Considering that the lineup still has a level 12 Roger. Yeah. Diba? Meron pa rin. May konting palagpag tayo. Natin, Drix, kailangan mo nang i-channel yung God Roger mode mo. Enter God mode para sa BSB. Lord ang next para sa ONIC PH. Tingnan natin kung paano nga naman didiskarte ang ONIC PH dito. Mukhang ang diskarte is solo na lang. Kaya solo, naman ni Wise City. Solo na lang. Like, this is exactly what happened kaninang laro. Yeah. Basically, nang-zone lang sila Dilar, nanggugulo, while nagsosolo Lord yung Yi San-shin. And syempre, kaya naman ni Yi San-shin yung Lord na yun. For sure. Napakadali. Basic Mobile Legends action para sa ONIC PH. Mukhang magpupush sila dito sa dalawang part ng mapa dahil si Roger naman ay fino-flow lang yun sa bottom lane. Pero kailangan niya mag-recall kasi kailangan siya sa clash dito. Lahat ng puwersa ng BSB kailangan nilang gamitin dito sa Lord push ng ONIC PH. Yep, this is gonna be it. And the problem is, again, sobrang full level na si Wise. Yes. There's very little na kaya nilang magawa para mapasok itong si Wise kasi nga arrival sila. Baka pwede mo arrival sa dead turret. Pwede, yes, no? Pwede. So, I don't know if that's what their plan is. Pero oh no, Dilar! Shadow aggressive! Ang lalim. Shutdown para kay Dilar pero nag-open dito. Si Jay, last insanity gagamitin sa Lord. Medyo healthy pa rin. Nag-cap 1. Gonna be burning that last insanity. ONIC PH, ano kanilang diskarte dito? Tatanong dito kay Ana. Go and brute force. Strong arm their way in. ONIC PH, wala pa sila nakakuhang kill dito but they did take down the mid lane turret. Anong susunod? Wise. Grabe naman dito. Ginagalawan pa yung Torre. May arrival play. Finally, may arrival play. Dito, Louie, napakagandang proc naman nun. With the duality, Ana forced na mag-flicker in, masastan at mapapunish tuloy na pa-Winter Truncheon. Aabangan lang ni Wise. Monster kill na para sa ating Yi Sun-shin. Gonna be kill on the Hylos. Still going. Glorious Pathway ay nawala na. But Wise na laban pa. Oh no. Makapasama yata siya dito at yun na nga nangyari. Shutdown. Mula dun sa X-Borg. There you go. May kaantrang kill. Double kill para kay Oh My Venus. Mortality pero mukhang mananalo si Cap1 sa laban. And ONIC PH, masyado yata naging aggressive noon. That is ONIC PH definitely being so aggressive and ang pinakamalaking nangyari doon is namatay agad si Dilar before he was able to do anything. So, it's a big difference maker. Ito na yung sinasabi ko. Shider. Yun lang. Still having a hard time here despite yung nakuha nilang medyo breathing room sana. No? That's right. Mukhang si Iyak na dati yung pinaka-disiplinado ngayon sa ating sa ONIC PH.
In this specific game lang naman, and in the past few minutes. When BSB nakapag-depensa sila dun sa Lord Push, only losing isang inhibitor. Enough ba yun, Rockhart? What do you feel like against ONIC? Yeah, for ONIC though, it looks like it's enough. Kailangan lang nila mag-flow ng maganda sa mid. And yung tower, again, yung towers are very low already. Kayang-kaya naman siguro nilang bawasan yan. Kayang-kaya nilang i-take down. Like itong si Iaknu, he's just trying to deny this. Pero si Wise yung magiging target. Okay, BSB, they need to keep their eyes on Wise. Eyes on Wise. Eyes on Wise, mga friends. Kasi ito na yun eh. Pag nahuli mo si Wise dito, feeling ko the rest of ONIC tatakbo na lang eh. Dalawang heroes na may double buff dito para sa ONIC, men. It's the Esmeralda and itong Yizun Chin. Kaya kahit sabihin natin na mapatay dito si Wise, baka pumalig pa rin yung ONIC. Hindi natin alam. I'll just have to wait. Dilar, ito na naman pumipesto. Kailangan mag-ingat itong si Dilar. Hindi siya parang dapat dati na sobrang... Ito na. Here's the glorious pathway. Jay, sumusugod na lang doon sa likuran at pinipigilan yata nila yung arrival place dito kami na from BSB. Pero nasaktan doon yung ating Alice Shider na rin. Taking so much damage. Wise safe na safe sa likuran. Mapapatay yata dito si Dilar. Yes, that's gonna be a kill on the Ruby. At mapapatay din dito yung ating Droid. Iyak na masyado aggressive. Nice sidestep. Mabubuhay ba? Yes, he can! At yun na nga na-punish yung mga nagabo. Lalong-lalo na itong X-Borg. Wise, sobrang healthy pa rin. Mayroong minion wave sa may top lane. At makakapag-push yata ang ONIC Peaches sa may top. Yung pinabansin si Oh My Venus. May sakit mo. Sakit. Sakit ng bawas din, man. Teleportation, Winter Traction, it's the sure combo! Yun ang... Oh! Wow! The plays, the plays, It's flashy. It's not that impactful, pero flashy niya, no? Swag. Fade away? Fade away ba yun? Hindi pa rin fade away yun, eh. Ewan ko lang, So, sa ngayon, sinasabi ko sa inyo, guys, itong si Drix, may arit pa rin to. Hindi pwedeng ignore. Let's have a look at the replay. Kita nyo, si Shider will be taken out early. Pero, again, no minions means na hindi sila makabawas sa torre at napuwersa sila in a very weird position. Kala nyo, tignan mo naman yung bawas ni Venus doon. Para hindi sila aware, huy, nangyari. Nanginig. Glorious pathway na naman dito sa may top lane. Chasing the attack! The jump from the Folly Star mo nakakuha yata ng isa pang kill dito si Iakno. Immortality forced. At mukhang si Kapwa na rin ay bite the Dustiller with the jump at ako na initiation na yon. Dalawa ang nahatak. Fade away is the name of the game para sa ONIC PH styling against BSB. Ngayon sa ating laban, is this the final push? Dilar, makaka-attack ba ulit? Hindi, duality na lang ang kinailangan nila doon. Hinahabol si Kapuan, there's the kill, mega kill. Hinahabol dito si Drix, pero wala na silang pakialam. Base na lang para sa ONIC PH. Lumalaban si Drix, pero hindi niya kakayanin. 2-0 ngayong Sabado para sa ONIC PH laban sa BSB. Congratulations to ONIC. That is a very quick 2-0 para dito sa ating black and yellow and white na team. So, ang maganda naman dito ang ginawa ng ONIC is the draft. I think they won in the draft of this Loyi. When you think about it, isipin mo mabuti panoodin mo si Drix dun sa Roger, hindi lagi makalapit dahil kay Venus. That's right. Hirap na hirap mag-pull off. Like and pounce lang nabibitaw niya tapos sabay atras. Ganun kaganda yung Loyi pick against the draft of BSB dito. So, draft pa lang, feeling ko they already got a very big advantage. And follow through on execution. They really did. Pull it off. I'd say na dinaan na rin sa execution dito ng ONIC. The ONIC magic na sinasabi nga natin. Sa late game na yon, nagpakitang gilas ang ONIC sa kani-kaninong tricks nilang pinapakita. Iyak nung nagpakitang gilas with a sidestep. Tapos nakita natin si Oh My Venus, that Mamba outplay na sinasabi natin, Winter Transion, tapos I think it's called the diversion, yung ultimate ng Luwei. At hindi lang yan yung buong game natin dito, solid din naman na pinakita ni Wise all throughout the series. Wonderful display mula sa ONIC PH. Any last thoughts dito sa Rockhart sa ating series? And even the saban natin, puro 2-0 ulit. Puro 2-0 today, no? Last thoughts is nice try on the arrival, I have to say. Again, for BSB, they took an opportunity, they took a risk by drafting that way. Yeah. And somehow, the risk there's always gonna be, it's gonna be a 50-50 at that point. And nagkataon lang na they were not able to use arrival offensively, which is a big sayang. A big sayang. It's a big sayang, Kakot na naman yan. We'll mamaya. Maraming salamat sa ating mga viewers
That has been it from the caster's desk. Pero wag kayong bibitaw. Kasi for sure, mainit pa ang mainit pa ang analysis dito ng ating resident analyst Manjin. Wolf and Rockhart out now, passing it to Manjin. For sure, gaganito na naman ang kaibigan nating si Toriyama from ONIC PH. Dahil nakakuha na naman ng 2-0 ang kanilang kupunan. Unfortunately for BSB, may something new tayong nakita sa kanila. 3-man arrival play. Pero kahit nakatatlong arrival pa rin sila, wala pa rin silang dating sa game para sa ONIC PH. Dahil ONIC PH, boom, ONIC Magic, Luyi as the support. Ang nais ko lang sabihin dito, ang taas ng emphasis ng early game level 1 damage ng ONIC PH. That's why talagang mapipilitan ka mag-arrival, no? But first, let's look into the items dito ng dalawang teams. Uber Kunat, ladies and gentlemen. Sidlar on this Ruby. Having this, Queen's Wings, Oracle Queen's Wings, Easy Bugatti, Mambalicious out for Ana. And the magic output of Cap 1, wala na rin, ladies and gentlemen. So, ONIC PH, they played it hard in the early game. Bakit? Kasi kaya nila. Meron silang tatlong heroes actually that can put in a lot of damage in the early stages. Meanwhile, dito sa side ng BSB, dalawa lang, no? Tams and the X-Borg. Roger, pwede siguro, pero I think mas lamang ang Yishun Shin dyan. Kasi if we're gonna look at the post-game stats right now, no? There you go. Look at the damage. Ang taas. Esmeralda ang taas. Luyi ang taas. Bakit kamo ang taas ang damage ng Luyi? Kasi level 1, at level 1, meron siyang tatlong proc agad ng damage. Level 1. Sabay-samahan mo pa ng high loss na meron nung law of punishment damage. 'Di ba? So, ang dami yung AoE damage for you to take all of these objectives. At nakuha yon lahat ng ONIC PH. Kaya hindi sila takot lumaban kahit may mga arrival pa. Kasi 3 stacks of the first kill of the Luyi, tapos may Yishun Shin ka pa na may crit agad na nagpo-proc, na passive on the weapon mastery. Automatic lalaban kayo, no? I find it hard for BSB talaga kasi if they're using the arrival at early on, meron silang mga wagons na hindi makukuha. And kapag ginamit mo yung arrival, kailangan meron kayong ma-outplay. Kailangan meron kang makuha out of it. Kasi ang tagal ng cooldown, no? Well, kaya tiisin yung cooldown, pero maglalakad ka eh. Pabalik at mamimiss mo yung mga important objectives doon sa laning stage. Moving on to the smart highlights of the game, guys. Again, look at this. ONIC PH, 50 seconds pa lang, alam na nila na kaya nila pumatay, no? At level 1. That's a level 1 high loss. That is the best high loss play. Buti sana kung naka-revitalize itong side ng BSB, no? Kung naka-revitalize siguro isa. Kasi wala kasing natural revitalize. Siguro ito, Rafaela, may chances are pwede silang lumaban. Pero again, ONIC knowing their capabilities besides the skills, no? Revitalize, Purify, Flash, gera yan eh. Gigera at gigera yan. And knowing ONIC PH na magaling sila sa team fight, even Shider in the bottom lane, pinapasok nila. Ganon kataas ang range at ganon kataas again damage output, no? I cannot emphasize this enough. May mga certain compositions talaga na at level 1 pwede na kagad pumatay. Alice ay hindi maganda at level 1, no? Pili ko nga kahit level 2 eh. Parang level 2, yung extra stun mabibigay niya sa'yo eh. Mamimili ka lang kasi. So, kailangan niya pa ng level 4. So, talagang pinanish ng ONIC itong BSB on their capabilities at the level 1 damage, no? At level 1 and level 2. And with this, dinire-diretso nila hanggang sa boom. Basag. Diba? X. X. Basag, guys. 9-1-5 is the score of Wise on the Yishun Shin. Mukhang favorite talaga ni Wise itong Yishun Shin. The single and double technique
on the Yishun Chin. Interesting kasi sa lineup ng ONIC, meron kang vacuum mechanic, no? On the Luyi. Meron ka pang hila mechanic on the Ruby. No? So, vacuum plus hila. Nandito na yung mga kalaban mo. 1, 2, 3, 4, 5. Tapos nandito si Wise. Ito si Wise, yung Yishun Shin. Eh di automatic, pag sumugod si Wise ng pasok ng ganyan, sa-slash niya lang ng ganyan, dami niyang tatama. Boom! Sabog, magulo yung drawing. Ganoon ka naging magulo. Guys, ang naging dilemma dito ng BSB. So, Wise, you're smart MVP of the game, utilizing the AOEs, utilizing the early game damage, and the vision of the Mountain Shocker to his advantage. Congratulations sa ONIC PH. 6 points ang nakuha nila in total. So, pwede na silang humabol against their rivals, Aura, PH. I think Bren, no? Hindi pala sila magka-group, no? Pero before we head on to our, of course, our standing, syempre, atin munang tignan at kausapin ang MVP of the game, si kaibigang Wise. Wise, hello, good evening. Yan, hello, good evening din. Good evening. Kuya Manjin. Good evening, man. Congratulations. Kamusta si Toriyama? Yun, malaki pa din yung mata. Malaki pa. Hindi ba siya gumanon? Hindi siya nakaganon. hindi nag San Goku. Hindi siya nagsanggoku. Congratulations muli, men. No, magkasunod na dalawang games. Thank you. Sobrang kailangan nyo na manalo, no? Last week nung first half nitong MPL, ano yung naging process ng ONIC PH para makabalik dito sa tournament, no? Nagulat tayo, nagkaroon bigla na malaking patch eh. Medyo rusty yung naging namin. Mga week. Mga unang week namin, hindi pa masyado talagang ano ba yun? Hindi masyadong basta yun na yun. Basta hindi masyadong yun na yun. Yun na yun. Wise, interesting, no? Sa bagong patch na to, sa tingin mo ba naging pabor sa inyo yung laning stage na nagkaroon ng 3 minutes na kailangan muna mag-tore-tore, o sa tingin mo kailangan nyo pa mag-adjust? Di pa kami nag-a-adjust kasi 1-3-1 pa din yung ginagawa namin. Di pa namin nilalabas yung secret weapon namin. May secret weapon pa ang ONIC PH. Di pa namin nilalabas sa MPL. Saan pa lang, mga practice namin. Mga practice pa lang. Abangan namin lahat yan. Oo, abangan nyo, guys. Abangan namin. Ayan, that is, of course, Mr. Wiseman. Shout out sa mga kaibigan mo, friendship mo, family, and promote mo na din yung mga pages nyo. Shout out sa family ko na laging sumusuporta sa akin kahit anong gawin ko. Thank you sa inyo, mahal na mahal ko kayo. Sa Gogo Express and Cebuana Luwilier, sa sponsor namin, thank you. Ang ganda ng bahay namin. Pati sa VY Spam, thank you sa mga sumusuporta lagi sa amin, sa ONIC, sa mga live namin. Tsaka ito, baby, Dinos. Kay Madam. Congratulations. Thank you sa inyo sa sumusuporta sa ONIC. Dahil sa inyo, hindi kami sumusuko. Thank you. I love you all. Wise, last question. Sino madalas mag-TikTok sa ONIC PH? Si Dilar tsaka si Basic pagtas ng practice. TikTok agad? Sumasayaw agad. Okay. Kala ko si Iyakno eh. Sila pala. Quit TikTok na si Iyakno. Bala na siya. Okay. Thank you so much, Wise. Maraming salamat and congratulations muli sa 3-0 at nagkalaglagan na nga, no? Nagkalaglagan na ng mga kaibigan at ng mga tropa peeps. Wow! 2 zeros ang nakuha natin for this day. I think ito ata ang day na, or baka mayroon pa tayong game, pero grabe dominant ang mga teams and na-witness lang natin kung sino ba ang mga naapektuhan nitong bagong patch natin, the Project Next patch, and kung sino nga ba ang mga nanguna. Kagaya ng sinabi ko, guys, papasok na tayo ngayon sa ating standings, no? This is the updated bracket. There you go, 22 points
for Omega after getting 2 straight 2-0s. Meanwhile, ONIC PH yun din pala, no? Nandoon pa rin sila sa 3rd spot after defeating BSB right now. 15 points, mukhang safe pa rin ang ONIC PH. Meanwhile, mukhang tumatagilid na ang BSB. There's no announcement yet that they're eliminated, no? Hindi pa naman, pero for sure, pag nakakuha pa siguro sila ng mga points, pwede sila makahabol dito sa Signal Ultra. Meanwhile, sa side naman ng Group B, I think clear na pasok ang Aura PH, secured sa ating playoffs. Blue Fire, 99.9% chance, I think, na pwede na silang matsugi dito sa ating groups. Pero ang magkakatalo kasi dyan is the positioning ng mga teams dahil syempre gusto din lang makakuha ng magandang spot pagdating sa ating playoffs. If I'm not mistaken, we are 3 weeks away, no? Bago matapos ang regular season and crucial na lahat ng games, no? Speaking of games, nandito. Ayun, ang galing ko doon, man. Nandito lahat ng games para bukas. These are the star matches for tomorrow. Blacklist International, badly needed points din yan against BSB. Eto na, game number 2. Bren Esports versus NXP. Ito ang inaabangan ko. Feeling ko tapos na yung NXP X eh. Ito na ang bago. This one. Abangan nyo to. Screenshot nyo na to. Bren versus NXP for tomorrow. Ilista nyo na sa mga kalendaryo nyo. And syempre, mainit din na laban. Dito pala, yan. Mainit din na laban ay ang ONIC PH versus Execration. Halos magkapantay lang din itong dalawang teams na to ngayon sa ating tournament. So abangan nyo yan, guys. Same channel, 4:30 p.m. Dito lang sa Mobile Legends Online PH. And for the English broadcast, Mobile Legends Esports. There you go. Abangan nyo yan lahat. By the way, syempre, kasama rin ata ang ating mga code. Tama? Yun! Kailangan ko bang bagalan eh para connection eh, no? Ayan, so giveaway code natin. Screenshot nyo na, guys, or i-type nyo na. Kung ako sa inyo, habang nanonood kayo ng MPL, mag-open na kayo ng mga browser ninyo to redeem a code, no? Kapag pinasa sa akin, alam nyo na agad na meron ng code na maibibigay dahil eto na ang pangalawa nating code. Sumakto na naman. Bonus giveaway code natin. Ayan, dahil nga sali kayo ng sali sa ating mga paraffle, 13,000 in total, no? Estimatedly, ang sumali, nagbibigay kami ngayon ng mga bonus code. So, kunin nyo na yan. Again, uulitin ko, kapag ipapasa sa akin, ihandaan nyo na ang inyong mga browsers para sa mga code na yan. Kasi nga, bukod sa codes, meron pa tayong natawa ako doon, mythical raffle draw. Just visit bit.ly/MRD Week 7 para makasali kayo at pwede kayo manalo ng mga malulupit na legendary skins from Week 1 hanggang Week 8 up until playoffs. Pwede kayo sumali sa mythical raffle draw. There you go. Maraming salamat sa lahat ng mga nanood ngayong araw. Sa mga teams na nanalo, congratulations. Sa mga teams na natalo, bawi tayo sa susunod. Congratulations din sa mga fans. Congratulations din sa lahat ng bumubuo. Siyempre, maraming salamat sa mga entities na bumubuo ng tournament na to. Our official tournament telco partner,